Yun. Ford Explorer. Explorer to, no? Ford Explorer na 2.0? 2.0. Okay. EcoBoost automatic. Ayaw din mandar, sabi ng customer. Napakadaming fault code. 29. May fault code siya sa RCM. Ito, mahalaga to. Yung RCM na to mabasa. Yan, tingnan natin kung anong fault code na to. Kadalasan ito, lost communication. Pagka nakita natin. May loscom. Loscom ng BCM, loscom ng PCM, loscom ng TCM. Yan, ito. Pagka ganito nag-loscom siya rito, hindi siya mapapaandar talaga. PCM, ganun din. Ano pa? Yun lang naman, yun ang pinaka-common sa kanya. Ayan na, tingnan natin. Passenger, deployment, battery voltage. So, nagpalit na daw siya ng battery. Ayan o. Lost communication with BCM. Yan. With body control module. Back. Yung matitigas lang yung tingnan natin dito. RCM, IPCM, aircon, ventilation. Ang dami niyang tinamaan. RFA. Gumana naman ang kanyang gumana naman ang kanyang PCM. Ayan o. Gumana. Tapos yung kanyang TCM, meron din. Yan. Meron yung TCM. Ngayon, subukan natin paandarin. Let's go. Ito na. Start. Mukhang aandar to Start. Ay, wala nga. Ganyan lang siya, sir. Ganyan lang. Okay. Magbubukas yung dashboard, magbubukas yung radio, magbubukas yung aircon. Okay. Pero hindi kakagat yung makina. Okay. Pwede kasing pwedeng tumama siya, riskan. Pwedeng tumama kasi siya. Una, pwedeng sa starter. May supply papunta ron, pero yung starter hindi napapaikot dahil nag-stack up mga ganon, pwede maging senaryo niya. Pwede starter, pwedeng solenoid ng starter. Starter system na yung kabuuan yung sinabi ko. Pwede yun. Pero bago tayo mapunta doon, hanapin natin kung saan talaga siya nanggaling. Okay. Kaya kailangan may scanning tayo. Mahalaga to. Makita natin kung saan siya tumama. Alright. Ito na siya. 29 codes. 29, 28, 28, 28, 29. Yun. 28 codes. Ang PCM buhay pa rin. Ang TCM buhay din. Okay. Palaisipan to. Sige, off natin to. Off. Para hindi tayo maubusan ng battery. Okay. Tingin ko itong susi hindi naman lobat, no? Hindi lobat. Ano lang yun? Bago battery mo? Bago battery. Okay. Bago battery. Kahapon, napunta akong SM. Pinalitan mo? Kasi nung hindi ko siya mabuksan, nisip. Nabuksan na? Okay. Oo. Ngayon sir, akala ko may naiwan ako ilaw. Na ano yung battery, diskarga. Okay. O di, pinacharge ko. I-check ko lahat ang ilaw. Kinabukasan, wala na namang power. Tama nga. Oo. May shortage yan. Shortage. Tama. Kayo ba sir ang mekaniko? Kayo po? Auto electrician po ako. Ano po? Auto electrician po ako. Electrician. Opo. Hindi maganda sir kung mapasyalan kung hana kayo. Pwede, pasya lang ako kayo. Saan ba yan sa inyo? Type mo lang automatic works kawit. Automatic Works kawit. board? Opo, ma'am. Bukas ako ng susi. Taga saan kayo, sir? Dito na sa Gentry. Saan sa Gentry? General Tria, sir. Saan dito? Sa may Santiago. Oo, malapit nga lang. Malapit lang, sir. Opo. Tingnan ko next week. Pwede nyo naman siguro pasyalan dito, sir, kung pwede kayo. On lang Umilaw na yung dashboard? Okay. Hindi rin. Hindi. Sige, sir, pag-usapan natin yan. Pasend ako na exact location mo. Sige, sir. Okay, sige. Paano kayo send, sir? Sa ano? Dito na mismo. Pwede ba kayo pumunta rito?
Baka, tingnan ko lang yung oras kasi ngayon marami pa akong ginagawa eh. Oo, Sige, sir. tingnan ko gaano kalayo. Dito lang naman kami sa may Santiago. Sige lang, hindi gaano kalayo sa atin. Kasi minomonitor ko yung oras sa mga gawa. Hindi yung siyempre may ginagawa ko iba para malaman ko kung gaano kalapit pagkatapos magawa yung iba. Okay, naka-on lang. Okay na. Sige, sige. Sir, update sa inyo. Okay, sige, sige. Sige, sir. Thank you. Okay po. Alright. Update nyo ako, sir, ha? Sige, sige. Yun, maayos lahat Okay. ng fuse. Okay naman. Nakita natin, maayos lahat. Nakita mo, no? Maganda, sir. Talaga ma-check. Ang sasakyan, no click, no crank, no start to eh. Walang click, wala kang maririnig, di ba? Wala ka rin maririnig na redondo. Ngayon, pwedeng mangyari yan, basic na basic, battery. Pwede lobat. Pwede rin yung terminal ng battery maluwag. Pwede yun, yan. Pero okay naman. Pwede mangyari yun, fuse pumutok. Ayan, yung mga fuse na yan, yung malalaki. Pwede. Pwede mangyari. Pwedeng relay. Yan, pwede. Pwede ring starter mismo. Kung meron naman dito lahat, pwedeng pumunta dun sa starter. Sa starter, nasira ang starter. Pwede ring lobat ang susi, yung battery ng susi, kung naka-push button. Pwede ring sira ang ECU. Ito mismo. Okay. Pwede ring nag-misengage yung transmission na hindi mo nalaman na nakalagay pala sa drive, pinaandar mo, hindi talaga andar yon. Na misgauge. So, marami siya pwedeng puntahan. Pero in my case, Troubleshooting pa tayo. Hinahanap pa natin kung saan papunta tayo, pababa, pa ganun. O galing sa taas, galing sa baba, pataas. O pwedeng basta ganun ang troubleshooting. Dito kasi tapos na tayo. Tapos na din tayo sa fuse. Palalim na tayo, papunta na tayo sa battery. Tiningnan natin yung fuse doon sa harap. Pagkatapos natin matingnan, balik tayo dito. Yung fuse and relay nandoon. Pagkatapos natin tingnan, balik tayo dito. Tingnan natin kung mai-scan ulit siya. Re-scan. Kung ano ulit mga sira. Ayan. Ito yun. Kasi baka maubos yung anong atin. Home. Maubos ang ating battery. Yun yata. ito sir. Yun, tama. Ayun na. Yan yun. Oo. Yan yung sa likod. Ayun. Uy. Yan. Yan, nakabukas siya eh. Rear. Ayun. Yung LC sa gilid. Saan? Yun sir, yun. Ito. Ito? Yan. Ayun eh. Baka umaano yung... Hindi ito. Ayaw. Ito. Front. Yan. Ayaw din. Yaan mo na. Yan, 30. RCM. Clear natin to. Clear. I-clear natin. Clear. Clear. Fault codes. Nagagamit na. Putik na yan. Up. Yun. Okay, isa na lang. Ang fault code niya is sa dual climate control na lang. Driver dual climate control set module. Isa. Paanda rin natin kung paanda. Nga. Ito susi. Hindi naman yata lobat. Start tayo. Ay, parang mahina. Pumalo na. Sabi ko na eh. Uubusin mo. Kailan lang yan pinalit? Kanina lang. Umaga? Mm. Naku po. Malayan natin. Pumalo na. Kailangan yan. Park. Neutral, reverse, park. Okay. Start tayo ulit. Naku po. Lobat. Pumalo na. Yun, ito na siya mga sir. Pinatay namin yung makina na ayan ay nakasaksak.
Okay na siya mga sir. Umandar na. Nagpalit na ng battery. Yun. Ayos. Yun, umandar na yung sakyan. Ayun, let's go. Labas tayo, labas. Tingnan natin yung labas. Thank you Salamat. Ayun, kumana. Dito. Hindi, hiya mo na. Hiya mo lang, hiya mo lang. Okay lang yan, bukas. Bukas lang tayo na isa. Hindi, bukas lang tayo na isa. Baka dala ko susi eh. Oo. Baka hindi mabuksan. Oh, yun. Umandar. So, yung pinaliwanag ko sa'yo, tumama lahat, no? Yun, pwede maging sira. Yung kamukha, pwedeng mag-umpisa rin dito. So, nagkaroon ka pa ng panibagong kaalaman na pag ang battery kulang, hindi rin talaga siya andar. Diba? Hindi siya umandar uli. Tapos, yung starter, good naman yun. Pumapalo lang siya pag mahina. Yung maandar yun. Okay. Ayos na to. Okay na to ngayon. So ito, anong Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.